Umabot po sa higit 60 milyong piso ang nalikom po ng lalawigan po sa naganap na 18-day Ilocos Sur Festival Trade and Food Fair 2025 na bahagi po ng kanilang Ilocos Sur Festival. Kabuang 66,744,817 ang gross sales na mas mataas po sa 15.34% kung ikukumpara po sa 57,865,178 na nalikom po sa trade fair noong nakaraang taon na. Kabilang din po sa tinangkilik po ng mga produkto sa gift, sa mga decors at mga housewares na nasa 15.65% o katumbas ng 10,316,895 at mga furniture sector naman na nakakuha ng 9.58% sa kabuuan na may 6,316,794 sales. Hindi lamang mula sa lalawigan po ng Ilocos Sur ang nakabilang sa mga ibinenta dahil mula po sa kabuang sales po nito, 26.95% o higit 17 million ay nagmula po sa mga inimbitahang mga karatig probinsya. Patuloy pang palalakasin ang naturang sektor sa adikain na maipakilala at matangkilik sa mamamayan at pinagmamalaki mga produkto ng Ilocos Sur maging ang buong Ilocos Region. IFM News. IFM News. IFM News.